Tingnan niyo yung mga kaliskis niya mga kasinag oh. Oh. Para siya sa buhaya. Ayan mga kasinag oh, tama-tama may pabangot oh. Ayan oh. Oh. Yan. May malimasag pala dito mga kasinag. Ayan mga kasinag oh. Buktot oh. Ayan. Ang laki ng hip. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Andito na kayo mga kasinag sa area kung saan kayo magkukupra. Mag-uumpisa na ngayon ang day 1. Ayan, kararating lang namin. Ayan si Enting. Ayan. Dala namin yung nabili ni Madam na kalabaw. Tapos si Magayon mga kasinag, andito na rin. Ay, sinama ko na. Ayan ang mga kasinag oh. Ayan oh, nakita nyo oh, di ba? Perte ang sabsab niya. Sigurado yan dito tataba yan dito mga kasinag. Nagpaparapahinga lang kayo mga kasinag at maya maya ligo kami. Mag-umpisa na kayo mga awit. Malayo kayo nilakad namin. Nasa kalahating oras, higit ano? Sa kalahating oras, higit. Dami kasi kami dala mga kasinag, kaya medyo natagal-tagal lang kami. Sa mga susunod, mabilis ang lakad natin kasi hindi na tayo madala ng kalabaw. Tapos yung iba namin gamit andito na. Iiwan na kasi namin yung kalabaw dito mga kasinag. Hanggat hindi kami natapos magkupra dito, yung kalabaw dito lang yan. Pag natapos naman, doon na. Dalhin na namin doon. Mga kasinag, maliligo muna kami. Ayan, papunta na kami dito sa may sapa. Maligo ako. Tapos matabo na rin kami ng inuman. Maanuhan yun, malimasan pati. Nakita nyo naman mga kasinag yung pagbisita namin dito, di ba? Yung sapa dito, tapos yung inuman. Napakaganda ng sapa dito mga kasinag. Pare ko, napakalamig ng tubig dito. Relax kami dito mga kasinag kasi dadalawa kami dito. Tahimik na lugar talaga ito. Yung area na ito. Ay, sala yata. Tama ba? Dito ba yun? Ay, dito nga. Dito na tayo mga kasinag. Dito na tayo. Tabi tayo po, no po. Ayan. Dito tayo manligo. Ayan oh. May nakita akong dalag mga kasinag na lumangoy. Papunta dyan oh. Ayun oh, kung makapansin nyo oh. Ayun, gumalaw pa yung tubig dun oh. Sa kantuhan. Nakita ko dalag talaga mga kasinag. Hindi ko lang napansin kung malaki na talaga. Ayan, tabi-tabi po, no po. Makikitabo lang po kami at maliligo. Parang malamig mga kasinag. Malamig nga. Parang may yelo. Jesus ama. Tagka lang masakit sa katawan. Ano? Nagbaong kami ng sabon at shampoo. Ala ko pati kung nagpo-promote ka na. Ayan mga kasinag. Ligo-ligo rin. Ang sarap maligo. Ang presko ng tubig. Si Enting pala mga kasinag. Ayun naglilinis nung iinuman namin, nahukay. Hindi siya naligo, bukas na lang daw siya maliligo. Wala kasing dalang damit mga kasinag. Hindi siya nakapagdala. Ako kasi mga kasinag, nagpasiguro talaga ako. Sabi ko nga, masarap dito maligo. Wala dun. Tapos mga dahon. Ang lamig mga kasinag. Kahit medyo mataas na ang sikat ng araw, malamig pa rin. Kasi fresh na fresh ang tubig. Tapos na.
Oh, tapos na akong maligo mga kasinag. Di ba? Napakabilis lang. Pero ang lamig. Ang kagandahan lang kasi sa probinsya mga kasinag, pag naligo ka talaga sa ganitong sapa, ang sakit ng iyong katawan, yung masakit sa iyong katawan mo, matatanggal talaga. Ayan na, magbihis na tayo. Yun naman si Inting, oh. Naglilimas na. Lilimasan yung iinuman namin na tubig. Ayan, ang presko talaga mga kasinag. Nakaligo na ako. Okay na, trabaho naman tayo. Ayan na rin si Vincent, kasama ko na. Katapos lang namin mananghalian. Hindi na ako nakapag-video kanina mga kasinag. Pag umpisa namin magkawit ng niyog. Kasi nilabo-labo talaga namin yung pupunta dun mga kasinag. Magpapahinga muna kami ha. Para masulit ang day 1. Habang nailipat na namin si Magayon tapos yung kalabaw na alaga ni Inting. Magpapahinga kami. Ayan o. Ayan mga kasinag. Hindi ko na kayo na-update kanina doon sa kinakawit namin. Kasi walang magbibideo. Mahirap. Medyo madamo kasi mga kasinag. Sa susunod araw ko lang kayo update. Natapos din ang day 1 na ipagkaloob sa atin ng mahal na Panginoon na pagsubok. Salamat naman at safe pa rin tayo mga kasinag. Thank you so much talaga sa mahal na Panginoon. Hindi kami pinabayaan. Ayan mga kasinag, mangawit na kami. Umpisa na ang day 2. Ayan, si Inting muna ang mangawit. Si Vincent. Mga kasinag, magtipong muna tayo. 2 puno pa lang yung nyug na nakakawit. Aksidenteng nasabitan. Tingnan nga natin kung tipong na. Yung buko mga kasinag. Ay kasyahan. Daw. Tama-tama, magang-maga mga kasinag. Oh. Fresh buko. Ang lamig. Parang may yelo. Ang sarap mga kasinag. Painom mo yata ang buko si Kulato. Para lumakas-lakas naman. Medyo magulang na. Itong Maynila. Ito ang sinasabi mga kasinag na nila na buko ng Maynila. Yan ganyan matigas na. Pero masarap itong anuhin, buko saladin. Itong klaseng ito. Black ka? Laman pa palan. Kaya nga po mag-ibig ka. Halian mo lang ng ati. Kaya mga kasinag
Malipot. Sobrang lamig. Kala ko may yelo. Ayan, mga sama ko mga kasinag. Oh. Ayan. Mga kasinag, tanghali na. Alas 11:27 na yata. Pahinga muna kayo mga kasinag. Magluluto pala kami mga kasinag ng aming ulam. Kasi wala kaming ulam. Ang nabaon lang namin mga kasinag ay sinaing na. Nagsaing na kasi si Inting dun. Tama-tama ay may nakita kong langka dito. Sa kinukuprahan namin. Ayan oh. Oh, di ba? Alin ang mas tigas sa dalawa? Ayun. Ito. Ayan, di ba? Ito na mga kasinag oh. Tamang-tama ito mga kasinag. Tatatlo lang naman kami. Panalo ito. Magkagata tayo ng langka. Gata natin ito mga kasinag. Tama na ito mga kasinag sa amin. Tatatlo lang naman kami. Tama na itong maliit na langka na ito. Kasi wala naman kami makukuha na malaki. Maliit lang talaga. Pagkatapos yung tadta din mga kasinag, taga-tagain, gaganyanin nyo lang oh. Ayan oh. Oh, di ba? Ganyan lang mga kasinag. Di ba? Hindi na madadagta ng iyong kamay. Ganyan lang ang diskarte mga kasinag. Ganyan lang ang technique. Pagka ganyan mga kasinag, taga-tagaan nyo naman. Oh, ganyan-ganyanin nyo naman oh. Hanggang matira yung butod na lang. Hindi madadagtaan ang ating kamay mga kasinag, di ba? Oh, butod na lang natira, oh, tapo na. Ching! Oh. Ito na yung gugulayan natin mga kasinag. Titingin tayo dito sa sapa mga kasinag. Baka sakaling may pambangot dito. Hindi natin alam mga kasinag kung anong mahuhuli nating pambangot dito sa sapa. Tingnan natin. Ayan mga kasinag, oh, tama-tama may pambangot oh. Ayan oh. Oh. Yan. May malimasag pala dito mga kasinag. Oh. Makakuha tayo mga kasinag ng pambangot. Tama-tama may pambangot tayo dun sa langka na ginugulay natin. Ayan oh. Oh, huli natin. Oh, baka makatakbo pa. Ayan oh. Oh, ito. Oh, ayan. Oh, nakahuli tayo mga kasinag ng pambangot oh. Ayan oh. Tama-tama mga kasinag. Masarap to. Masarap imbangot ito. Oh, nakuha na rin lang natin. Linisan na natin. Ayan. Maglinis muna tayo mga kasinag dito sa sapa. Ito na yung nakuha natin oh. Napambangot. Yung nahuli natin mga kasinag, ito na. Ayan oh. Linisan natin. Ang lalaki pati nito mga kasinag. Sigurado ang sarap nito. Ayan oh. Diba? Oh, panalo oh. Oh, diba? Sarap nito. Tama-tama mga kasinag. Linisan natin mabuti. Itong kalimasag na ito mga kasinag, dala ko ito kanina. Mahal kasi ang kilo ng alimasag dito. Ang bili ko dito ay 170 ang kilo. Dalawa yung kilo yung binili ko mga kasinag. Yung iba iniwan ko naman doon kila ate.
Tapos ito, pang ulam namin ngayon. Ayan na mga kasinag, nalinisan ko na. Diba? Ibangot na natin ito. Mga kasinag, mananghalian tayo. Ayan ang pananghalian ko. Ayan oh. Hindi lang pala ako. Pati sila. Ayan sila oh. Ayaw nilang makihalo sa ating pagmukbang. Ayan ang ulan mga kasinag. Ikaw lalakas. Panalo mga kasinag. Ang sarap. Manilo muna talaga yun. Manilo muna. Huwag kang uulan. Aba. Parang kayo. Daan lang mga kasinag. Daan lang ang ulan. Panalo. Ang totoo, kasali pa pag mukbang. Ang kalabaw mo. Oh, sarap. Panalo mga kasinag. Mga kasinag, solve na. Tapos na kaming kumain. Solve, tuwak ang kanin. Ito pa yung natirang ulam namin mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan. Solve na kami Pahindag muna kami mga kasinag. Palipasin namin ang alas 12 bago kami magtrabaho uli. Pasensya na, hindi ko kayo na-update kanina. Ngayon ko lang kayo na-update. Gumawa kasi kami ng kubo. Ayan. Nakita niyo yung kubo namin mga kasinag. O di ba? Ang ganda ng kubo namin. Tapos ngayon mga kasinag, kami nagluluto ng aming gabihan. Kasi dito kami may tutulog. Ayan o. Yan yung ginawa ni Inting na kalan. Di ba? Ngayon ang kalan dito sa probinsya mga kasinag. Tapos mamaya mga kasinag, mag-iilaw kami. Titingnan namin kung maraming hipon dyan sa sapa. Mangingilaw pala kami ngayon. Kasama ko si Inting. Tapos ito, si Lato. Titingin kami mga kasinag kung meron ditong isda, hipon, kung anong meron dito sa sapa dito. Ayan mga kasinag. Mga kasinag, wala pa ba kami nakikita? Wala pa kami nahuhuli. Mga kasinag, anong klaseng hayop ito mga kasinag oh? Tingnan nyo oh, parang buaya. Tabi-tabi po nuno po. Kaya, parang buaya siya oh. Oh. May mga ano yung ano niya. Oh. Okay na. Tingnan natin kung ano klase ito. Dinan mo. Anong klaseng nilalang to? Ano na? Sige, bitaw nga. No, anong klaseng nilalang to mga kasinag?
Para siyang buhaya, oh. Oh. Tabi-tabi po, ano po, bitawan ko na. Oh. Tingnan niyo yung mga kaliskis niya, mga kasinag, oh. Oh. Para siya sa buhaya. May mga tinik din yung ano niya, oh. Yung ano niya. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang yan, mga kasinag. Para siyang buhaya. Ating din buhaya ko. May buhaya, hindi ka dakula pa. Ibang klaseng ano, ibang klaseng nilalang. Ano lang yung talagot ng tayo din. Kahit nang ako. Buktot, oh. Ayan. Ang laki ng hipo na yan, oh. Ayan, lagyan kasi namin mga kasinag ko, sako. Baka butas yan. Ano, hindi naman butas? Hindi. Sako yung lagayan namin mga kasinag. Natakot siguro yung mga isda or kung anong laman dito ng sapa na ito. Kasi ang dala namin sako. Nakakadalawang hipon pa lang kami. Mga kasinag, umuwi na kami kasi nag-aambo na. Ito pala yung aming nahuli, oh. Ayan, oh. Ayan yung nahuli namin mga kasinag, kasili. Tapos hipon. Ang isda na laman na yan mga kasinag, dala ko yan. Tapos yung yelo. Di ba? Lalaki yung hipon, oh.